Ma! Ma! Sige na ba? Kaya atong ilaro na akong mga subscriber ba? Sige na. Di ba na sila makaibaw nga. Kanang kuha na ko nag-eskwela. Mura bitaw pagapong tuugan ng estudantig na ato na silang ilaron ma. Kunuhay. Kunuhay ma estudyante ko. Kunuhay estudyante kunuhay ko. Ndia mag-apply kunuhay ko og scholarship. Siyempre, kaya ba mga kadyo ko estudyante kanang ato na silang ilaron ba ang mga viewers ba atong ilaron. Ako sa isipin camera. Oh, ma. Asad ma. Kubong. Dito. Pangalan mo dito ka. Hawa mo dali. Hawa mo dali. Na. Mangilad kuno hayta, nila ba. Ato silang atong ilaron matong ang mga subscriber nga kunahay estudyante ko. Da magkuan ko ganang scholarship mo ba? Hindi lagi yung sama na naho. Di muling magkuan ka magkuan na ka man kanang ho dira ba dit? Magkuan na ka dira kanang hilom-hilom ra ka ba? Iubos ng kurtina da kaya ngo. Magilom-hilom ra kay balik ka ma. Hello po, ako po pala si Richie Brian Arayan, nakatira po sa Nueva Estrella, Pintoyan, Southern Leyte. Ako po pala ay nag-aaral sa Marayag National High School at sige katawa mo. Video ka tawa. Ay sige. Ahora na ikat. Ako po pala si ako pala ay nag-aaral sa Marayag National High School. At ako po ay karapat-dapat sa scholarship dahil kami po ay mahirap lamang kasi yung papa ko po ay isang karpintero lang at yung ay mangingisda lang, tapos yung mama ko po housewife lang po, nasa bahay lang po siya, wala po siyang trabaho. Tapos ganoon nga po sa hirap ng buhay namin dati. So yan nga po sa hirap ng buhay po namin dati, yung papa ko po namamasurero lang po yun para ahora ba i-upload sa YouTube. Yung papa ko po dati nagtitinda lang po siya ng shabu para lang Dakpon. Nagtitinda po si Papa ng shabu dati kasi wala po talaga kaming Ang isa na siya po ibada. Di magpakilo lagi tabako. Pila na siya. Magpakilo maguna kay aron. Yung Papa ko po nagtitinda ng dahil sa wala na po kaming makain. Nagtitinda na lang po siya ng shabu, pinasok niya po yung droga para lang po makakain po kami. Ay, sikitaw. Ay, ano. Tapos yun nga po, sa sobrang hirap po ng buhay, yung mama ko po namumulot lang po ng basura. Ay, sigkatawa makay. Mailag po sila ba ito mga viewers ba? Yung mama ko po namumulot lang po ng basura para lang po makakain kami. Nangalkal. Para lang po may makakain kami po. Tapos pumasok po siya sa bar, nagpukpok po siya. Nagpukpok po yung mama ko. Nagpukpok. Para ba i-upload sa YouTube? Bahala ka. Nagpukpok na walang napukpok dahil kasi walang pako. Yun nga po, yung mama ko po dahil sa sobrang hirap ng buhay. Harap na i-upload sa content. Tinuod mo, kunin ka ng atong prank na ako. Inalaga, naglabada ra si mama. Dawa na yung malaban kayo, gibag yung udit. Nangawa ang mga sininan. Lagi maluoy sila ba? Yun nga po yung mama ko na mamulot na lang po ng basura para may makakain po kami. Tapos yun nga po sa sobrang hirap ng buhay napag-isipan ni mama na pumasok na lang sa bar, magtrabaho. Para magpukpok po. Ayun po, kaya masasabi ko na ako yung karapat-dapat sa scholarship. Yung papa ko po talaga para hindi na po pumasok ulit yung papa ko sa pagtitinda ng shabu. Tapos ganun ka na sa media. Hindi, okay lang naman. Para hindi na po yung papa ko magtrabaho ulit sa masamang gawi po.
sana po matulungan niyo po ako para ako yung mapili sa scholarship po. Kasi yung mama ko kasi, para yung mama ko po hindi na po magpukpok ulit. Kasi yung mama ko tinibi na, may TV na ngayon. Ahora ba ning upload sa kuha na sa YouTube o sa Facebook? Di man ato ra man dyan silang Da, makita na, di ko. Isa dyan, diba? I-upload sa kuha na ba ko na i-upload sa YouTube o sa Hindi, Facebook? makita na. Ha? Adjog. YouTube. Naka-live bang guna? Nakakuha na sa Facebook. Mata. Kaya araw naman ganun yung makakuha mas mga viewers na ba? Eh siyempre, wa man na sila po kay bawo nga, kanawa po na sila kay bawo nga, kuan ko ha. Di na ko anak ko nag-eskwela. Siyempre, may ilagya po na sila, kay viral ra ba na ron? Mundo kaya viral sa sila may man sila kay tinuod man nga nagko-scholarship. Mao lagi. Mao ganing Hindi ako ko kay di ganing. man ka tinuod. Di. Ahora man na silang viewers. ahora man na silang iladon good. Kaya ron sa views. Si Daniel pero na kay nag-eskwela tinuod. So yun nga guys, dahil sa So yun guys, maraming salamat sa inyong panonood. Tinapos ko na lang yung video kasi galit na yung mama ko. Hindi na ako maimik guys, kaya tinapos ko na lang yung video ko. So yun lang mga kapauk. At sa mga nagpa-shoutout sa nakaraang video natin sa Facebook at sa YouTube, doon ko na lang kayo i-shoutout sa episode 2 ng akong uyab serye mga kapauk. At sa mga gusto magpahabol sa shoutout, comment na lang kayo dito. So lang mga kapauk, stay connected. God bless.